dito sa Quiapo, Carriedo. So ayan po is silipin natin guys. Alamin natin kung anong nangyari dito, bakit wala na yung ating mga vendors dito. Yes. Menos kalma, pili ka lang eh. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa gilid ng Quiapo, Carriedo. Dito sa may KFC guys. Ayan. So, kung napapansin nyo guys, nandito tayo ngayon sa Carriedo Street. Ayan po. Nakikita ko ay wala na po mga vendors dito guys. So, ngayon guys. So, kung mapapansin nyo, so maluwag na ang ating dito ngayon guys. Maluwag na yung ating kalye dito sa Carriedo. So, wala na yung mga vendor sa gilid. So, motor na lang dito guys. So, ayan po ang